Benz, sabi mo kay Lolo, happy wedding anniversary. Sabi mo kay Lolo. Happy anniversary. Ah! Hello mga idol. Tayo ngayon sa isang beach dito sa Bulusan, Sorsogon. Dito po ang kanilang napiling lugar para mag-celebrate. At ang daming tao ngayon. Tara, may volleyball pa dito na pwedeng paglaruan. Masira maglangoy? Si Ram? Si Ram? Oh, palo, palo. Uy! Yun oh. Isla ko! Vince, sama mo si Lolo. Sabi mo kay Lolo, happy wedding anniversary. Sabi mo kay Lolo. Happy anniversary. Ah! Tanta, sabi mo kay Lolo, happy wedding anniversary. Happy birthday! Happy wedding anniversary. Wait ka mo. Wait ka mo itong ngayon doa ko. Nakay. Welcome ka mo daw sa karayon itong ngayon doa ko. At alam nyo ba na ang beach na to ay napakababaw lang hanggang dun sa dulo. Pero wag naman sa gitna kasi malalim na yun. Papakita ko po sa inyo ngayon. Kaya ang daming gustong mag-swimming dito, lalo na yung mga kabataan. Kasi napakababaw lang. Ito siya. Mababaw pa rin hanggang dun sa may umaalon. Kaya safe na safe dito mag-swimming. Palayo na ako sa pampang pero hanggang tuhod pa rin yung tubig dito sa Dangkalan Beach. Malayo nang nalakad ko pero mababaw pa rin. Ayos dito. Malinis. Napakalinaw ng dagat na ito. Kaya ang daming pumapasyal dito sa beach na to.
Diba? Hanggang ngita lang. Pero itong sa likod ko na malakas umalon. Ibig sabihin, palilim na yan. Sa bito. Saka ano, muntik na ako dun ha. May nahuli ka na isda. Ay, Ban? Yung este. O, dito lang tayo. Oh, hay mo na papa? Oo nga, pinuntan ko dun eh. Hay mo na? Hay mo na? Ah, si mama ayaw eh. Ang mayroong 51 wedding anniversary. Happy 51 wedding anniversary!